Welcome to my vlog. Happy Saturday sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Calgary, downtown area kasi magre-renew kami ng passport dito sa Philippine Consulate General dito sa Canada. So, ayan nakikita natin yung Calgary Tower. Naghanap kami ng parking area kasi medyo mahirap na yung parking space dito sa downtown. Buti nakahanap kami dito ng public parking dito sa may parang Indigo public parking. Pag weekends, public parking siya. Pero pag during weekdays, meron siyang mga private tenant na talagang nagbabayad ng monthly para mag-parking dyan sa loob. So, ayan, lakad muna tayo. Punta muna tayo dun sa appointment area namin. I'll see you later. Okay, patawid tayo. So, medyo malayo-layo tayo dun sa ating parking area. Kailangan natin maglakad papunta dun sa Consulate. At ang lamig. Siguro nasa minus 30 ngayon. Dito. At mas malamig kasi dito sa downtown compared dun sa area namin. Kaya sa talagang lalamigin tayo. So yeah, I'll see you later. Ito na ako. Pasok na tayo. Sa 517 10th Avenue Southwest. Ayan na sila. So ayan, pauwi na tayo. Kakatapos lang ng renewal process namin dun sa Philippine Consulate General sa downtown area dito sa Calgary. Time check, alas 2 ng hapon. Mga 2 oras din inabot kasi yung appointment ko 1:45. Pero since nung natawag ako, mabilis lang din. Mga 30-45 minutes matatapos mo na lahat. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga prosesong pinagdaanan namin dun sa loob at kung ano yung mga kailangan yung gawin or kailangan nyong i-prepare para sa pagpaparenew ng passport nyo. Sige, see you later! So, ayan, nasa bahay na nga tayo. Kakagaling lang natin mag-renew ng ating passport dun sa Philippine Consulate General dito sa Calgary. So, ano nga bang kailangan nating i-prepare para magpa-renew ng passport dito sa Canada? So, ang unang-unang gagawin nyo, pumunta kayo sa philcongencalgary.org. Ilalagay ko yung link dito kung anong website yung pupuntahan nyo para magpabook kayo ng inyong schedule sa Philippine Consulate dito sa Calgary. So, pumili kayo doon ng date kung anong gusto nyong oras kung kailan kayo magpapa-renew. So, pagkatapos nun, maglagay kayo ng email, address ninyo, contact information para doon i-email sa inyo ang inyong confirmation letter na meron talaga kayong appointment. Kasi binago na kasi nila yung system nila na wala na talagang walk-in since last year ba yata yun. Basta wala na silang walk-ins kasi para mas maganda yung proseso at mas mapabilis yung pagproseso ng inyong passport. So para mas sigurado kayo na may schedule talaga kayo at ma-accommodate kayo sa araw na yun ay talagang dapat magpa-appointment kayo sa website nila. So ito yung confirmation letter na natanggap ko sa email ko na nakalagay dito na just a quick note to remind you that you have an appointment scheduled at the following time. So yung akin, which was January 18, 2020 at 1:45 in the afternoon. Tapos nakalagay din dito kung ano yung mga kailangan yung mga reminders na dapat sundin bago kayo pumunta doon sa Consulate General. Pero nakalagay dito, senior citizens 60 years old and above, pregnant women, and persons with disabilities ay mapaprioritize kayo, hindi na kayo kailangan magpa-book online and they will process as a walk-in client. Tapos, sunod is, number 2, personal appearance. Pupunta kayo doon talaga mismo, hindi pwedeng ibang tao magpaparenew ng passport nyo kasi nga pipicturan kayo at hihingan kayo ng mga fingerprint. The next step is to accomplish a
an application form. Ilalagay ko dito yung picture ng application form, kung ano itsura ng form, at kung anong kailangan yung ilalagay dun sa application. Next would be yung passport nyo talaga, yung e-passport niyo, kailangan nyo to. At ipa-photocopy nyo yung data page. Yung data page is yung page na nasa bago mag-page number 3. So, I suppose that's page number 2. Nandyan yung picture nyo at yung mga information tungkol sa inyo. Kailan kayo pinanganak, anong complete name nyo, saan kayo pinanganak, at kung kailan mag-expire yung passport nyo, or hanggang kailan valid yung passport nyo. So, yan yung ipa-photocopy nyo na page. So, dalhin yan together with your original passport. Ang sunod na requirements is a photocopy and an original copy of any of the following for confirmation of Philippine citizenship. So we have a valid Canadian permanent residency card. It could be a valid visitor visa or a valid work permit. So yun lang ang pwedeng magpa-renew ng passport dito. Next would be to prepare your processing fee of 87 Canadian dollars. And take note po, hindi po sila tumatanggap ng mga debit or credit card doon mismo sa kanilang office. So payment should be made through cash, bank draft, or money order payable to the Philippine Consulate General, Calgary. Kailangan nakalagay doon yung eksaktong amount na, which is 87 Canadian dollars. At tamang-tama yung ilalagay nyo doon na Philippine Consulate General, Calgary para tanggapin nila yung inyong payment. Susunod is to prepare original envelope. Kung gusto nyong email sa inyo yung renewed passport mo o yung bagong passport mo. Kasi dalawa yung options. It's either gusto nyong pick upin doon mismo sa office nila or papadala sa inyong mismong bahay para maghintay na lang kayo through Canada Post. So if gusto niyo ipamail sa bahay ninyo, mag-purchase lang kayo ng regional envelope. Take note, regional envelope pag gusto nyo, pag within Canada lang kayo nakatira. Kasi sa experience ko, merong isang applicant doon na bumili siya ng international envelope. Hindi tinanggap. So, pinasoli pa sa kanya, tapos pinabili pa siya ng bagong regional envelope. So, para hindi masayang yung oras nyo, please take note, regional envelopes. Pag pinili nyo naman yung option na personal pickup at the consulate, so nakalagay dito, those who opted to pick up your new passports must present 1. Their old passport. 2. The official receipt of payment when claiming their new passport. Please check the date stamp on the official receipt when your new passport will be available for pickup. Pag through representative naman, only immediate family members are allowed to get the passport on behalf of the applicant. Immediate family members include your father, your mother, yung talagang hindi kakaibigan, hindi malalayong kamag-anak yung kailangan mag-pick up. At of course, kailangan may authorization letter kayo na authorize talaga yung person na yun na mag-pick up ng passport nyo. Kasi nga naman, yung passport is a very important document na hindi lang kahit sino-sino ang pwedeng mag-pick up. Nakalagay doon na approximately 8 to 12 weeks from the date of filing, magiging available yung bago nyong passports. Okay, so let's tackle the important reminders for passport applicants. First, yung personal appearance is required for all applicants. Kailangan nyo nga personal na pumunta mismo dun sa Consulate General. And then photocopying is not part of the consular services offered by the Philippine Consulate. So please ensure you have the original and the required photocopy, full document copy without missing sections. With you when you come for your appointment, wala po silang photocopier doon mismo sa office or sa Consulate General. So make sure naka-ready lahat yung inyong mga photocopies at make sure din na walang mga missing pages sa mga kailangan nyo na requirements. Next will be the attire. To ensure entry to countries with strict dress codes, all passport applicants are required to wear decent clothing for passport photo capture. Plunging necklines, sleeveless clothing, spaghetti strap tops, see-through tops, sandal, tube tops, halters, and the like are strictly prohibited. Please wear decent attire. Nung pumunta ako, ganito lang, yung
Make sure na hindi ka naka-plunging, hindi naman nakita yung shoulder mo, covered up dito. Tapos, you can wear with color. Kasi nasanay tayo sa Pinas na talagang laging may color ako dati nung nagpaparenew ako. But here, may nakita naman ako yung mga applicants na wala naman mga colors as long as decent nga yung mga damit nila. Tinanggap pa rin sila for renewal. So, for unclaimed passports, sabi nila, passports unclaimed after 6 months will be canceled per DFA Department Order number 3703. So, kailangan i-claim niyo yung passport nyo bago man mag 6 months para hindi muna nila i-cancel yung inyong passport. Then, the passport validity, according sa bagong rules natin ngayon or bagong batas sa bansa natin sa Pilipinas, it will be a 10-year valid na passport ang i-issue sa inyo if you are 18 years or older. But if Filipinos under 18 years old will still be issued a 5-year valid passports. Okay, so on the day of your appointment, pumunta kayo dun sa mismong Consulate General. Nandito yung address kung saan kayo pupunta. So pagpasok nyo dun sa office nila, so may lobby ng building, magte-take kayo ng elevator paakyat doon sa 9th floor at nandun yung kanilang mismong office. Pagdating nyo doon sa office, you have to inform the front desk staff of your appointment time. Kasi nga, diba, wala naman tayong walk-in applicants. So, inform nyo doon kasi meron silang list kung sino yung mga naka-appointment sa certain time na yon. So, just to make sure na nakalista kayo or alam nila na nandun kayo because they will never call your name pag hindi nila sila in-inform na nandun na kayo. Ito nilang ma-check na present kayo. You can take your seat and just wait for your name to be called. So, habang naghihintay kayo, pwede kayo mag-fill up na doon ng form kung wala pa kayong available na form. Or kung meron na, maghintay na lang kayong tawagin ng inyong pangalan para sa next step. So, pag tinawag na yung pangalan nyo, doon sa desk number 2, nandun yung mag-check ng inyong mga requirements, kung tama ba yung mga requirements nyo, kung kumpleto ba siya, nandyan ba lahat yung mga supporting documents nyo ng inyong pag-renew. So, i-check yan ng passport processor. At i-assess nila kung pwede bang magpa-renew or may kailangan pa kayong i-accomplish bago ninyo i-renew ang inyong passport. Next would be, hintayin yung pangalan yung itawag para sa pagbayad ng processing fee nyo doon sa cashier. Again, make sure na cash yung dala nyo or money draft or bank draft para tanggapin nila nyo yung payment na 87 Canadian dollars. After payment, wait again sa pangalan nyo para matawag for the photo capture at fingerprinting ng data encoding section. So after nun, may encode yung mga information nyo, papacheck sa inyo kung tama ba yung mga information details kasi nga naman, pag may mali doon sa passport information na nalalagay doon na hindi kayo nagsabi na mali yon, hindi na nila kasalanan. Kasalanan mo na rin yon dahil hindi mo na-check nung ini-encode nila. Make sure na tama yung ini-encode. Tingnan nyo yung computer screen kung tama yung ini-encode ng encoder pagkatapos nyo picturean. After that, fingerprints, and then after that, you're free to go. Doon sa photo capture section, dapat walang jewelries, tanggal yan lahat, and then the glasses should be taken off. Dapat walang scarf, tapos huwag mo picture ka, dapat nakalabas yung tenga nyo. So, wahigin nyo na lang yung hair nyo palikod para makita yung tenga nyo. At sabi nila, please wear light makeup. Ayaw nila ng theatrical makeup para naman mas maklaro yung features ng mukha nyo. Kasi nga naman, importante na tamang-tama yung mukha na nandun din sa inyong passports. Okay, dito yung official receipt na nakapagbayad ka. Tapos nakalagay din dito yung mga dapat mong gawin pag natanggap mo na yung passport. So, pag natanggap mo na yung passport, sabi nila, you have to make a 2-hole punch dun sa front cover ng inyong passport. Kaya ito, kagaya nito, ito yung passport ko dati. Yan, meron siyang punch siya dito. Kasi nga, ibig sabihin, hindi na valid yung passport na yan. Nakalagay dito, possession of 2 valid Philippine passports is a criminal offense under Republic Act number 8239. So, make sure pag natanggap niyo na yung bago yung passport, please make a punch or punch 2 holes pala dito sa old passport mo. Nakalagay din dito kung kailan
marirelease yung passport nyo. So like ako, I renewed it on January 18, nakalagay dito, March 18, 2020. So roughly 8 weeks. Pwede ko nang i-track kung available na yung passport ko. For me, maganda din naman yung service nila. May system din. Medyo nakakalito lang nung una, but when you started na the process, madali na lang kasi nga sasabihan ka naman nila kung ano yung susunod at kung anong hihintayin mo. Mabilis lang din tatawagin yung pangalan nyo. Medyo matagal lang pag maaga kayong dumating. So sinasabi nila, as much as possible, come on like few minutes or like siguro mga 30 minutes before your scheduled time. Huwag naman yung 1 oras, 2 oras kayo na nandun bago sa oras nyo, appointment time nyo. Kasi nga, matagal nga maghintay. And medyo hindi ganun kalakihan yung space nila. So, ina-advise nila na at least kung magsasama ka man ng family member mo or friends mo, limit it to 1 person. Kasi nga, para to give space din sa ibang mga applicants para makaupo din sila sa kanilang paghihintay. And then, yeah, yung service nila, okay naman. Sakto naman, mabilis naman. And lahat ng mga information na kailangan kung malaman, we're very easily accessible sa website nila at dun sa email na binigay nila sa inyo para prepared ka talaga doon sa pagpunta nyo sa Consulate General. Yan lang po ang ating journey sa pagpaparenew ng aking passport. Hopefully, after 8 weeks, ay makukuha ko na ang aking bagong passport. Kasi ito, may expire pa naman siya sa December of 2020. Pero para lang maka-make sure ako na hindi ako magkakaproblema. Kasi, always remember, you always have to have at least 6 months na valid yung passport nyo para makapag-travel kayo. So, para walang maging problema, as early as possible na pwede na kayo mag-renew na kayo. So just like sa akin, so hopefully after 8 weeks matanggap ko na yung aking bagong passport at walang maging problema dun sa delivery ng passport. Okay, that's it. Kung may mga questions man kanyo, comment down below. Please don't forget to subscribe, to like, and click the notification bell to be updated of my future videos. Thanks for watching. Bye. See you in my next vlog.